Major factor bang isu yang kena report. Jika kalau kadang financial constraint, orang memang akan lain kita. Henry kebangan masih, kaba ngayon i-record sa po department. Ba tang po is kasi health. Kajing generate yung revenue. Hang siya na. Kapoy hadu 10 crore. Tam hapo siya na. But the people na yung situation. Ada tang is kasi generate revenue 10 crore. Hato ngimna mo bansiyo siya po ganit po yung natiyusuki. Kaya hindi ipagadan ka loopholes, dadon ka jing dako ang kumtrikam, but ngihapan kung may mamani ka nito kam. Naman na overall hapo ka state, kamot ka revenue ka bang i-generate ng mga yung kapound pa na. Kasi nga po yung sponsor. Kaya na balay pa kung ngimna bansiyo yung ganit ka diyus ka ba siya po ka nipo. Kaya hindi ka jing kali ka bang mga labo hakmat, panhapan niya time, ringkat kajing suto jimut bat ki colleagues betul lang ako government bat min simkiyay gani ba ya gani kajing wana ilusling kidai ban pansangay biyang marmar ita hidai tayo